Hello, sound check. Hey, mega love shoutout sa lahat dyan. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan. Wait lang, pagpagita po tayo, no? Ayun, no? Ayan. Dito na yun guys. Dito na si host. Kaya maraming salamat ha sa mga nandyan, mga kabiyag. Ayan. Ayan po yung gustong makipagbarteran dyan. May barteran daw dyan, oh. May barteran. EL3 mega love shoutout. Ayan, 445. Ayan. Alisin natin yung music natin. Ayan po tayo. Ayan yung mga nandyan. Hello everyone, sabi ni L3. 445 PB, Tara 20. Mr. Kolkog, mega love shoutout. Maraming salamat ha. Manslep, Kapsat. Ayan. Mga nandiyan, maraming salamat. 3 million. Oh, nahulog. Shucks, nahulog. Nahulog. Nandiyan, maraming salamat. 3 million. Oh. Shucks. Nahulog. Nahulog, mga kabiyag. Hello, sound check. Hey. Hey, sound check. Check. Hey. Ayan. Kanta tayo. Di kita may tag-request. Sound check. Hello, hello, hello. Okay ba yung music natin ay sounds natin, mga kabiyag? Baka hindi maganda yung ano natin ha. Try nga natin. I don't think she's feeling it right now. I will be on my phone all week. $2 million. Ayan, yung mga nandyan. Hello, sound check. Hey, sound check. Check sound. Hey, hey. Sound check. Check sound. Hey, hey. Hello, sound check. James Gibi, mega love shoutout. Hello, sound check. Malaka. Lakas ah.
Mr. Fabricated, tamsak sa'yo ha. Short video pala to. Ano tayo? $1 million. Okay ba? Ayan. Di ko alam anong gagalawin ko dyan mga kabiyag. Try nga natin kumanta. Hello, sound check. May music ba mga kabiyag? Think I go out to Alberta, where there's good in the fall. I got some friends that I go to walking for. Still I wish you change your mind if I ask you one more time. But we've been to this 100 times or more. For strong winds that blow lonely, 7 seas that run high. All those things that don't change, come what may. If the good times are all gone, when I'm bound for moving on, I'll look for you if I'm ever back this way. If I get there before the snow flies and the things are looking good, you could meet me if I send you down the fair. But my dear, it would be winter, not too much for you to do. And those winter gone blue go way out there. For strong winds that blow lonely, 7 seas that run high. All those things that don't change, come what may. The good times are all gone, so I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. Still I wish you change your mind if I ask you one more time. But we've been to that 100 times or more. For some winds that blow lonely, 7 seas that run high. All those things that don't change, come what may. The good
years are all gone, dead and bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. I'll look for you if I'm ever back this way. Alright, ayan po. Palakpak. Ayan, nipin po natin si James Gibi. I-review nga natin mga kabiyag. Okay ba? Okay ba yung music natin mga kabiyag? Diyan, yung mga nandyan. Comment lang po. Comment naman tayo dyan mga kabiyag. So I'm bound from moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. Still I wish you change your mind. If I ask you one more time, what will be to that 100 times or more? For some winds that blow lonely, 7 seas that run high, all those things that don't change, come what may. Ayan na yan, 3 million. Okay, yung mga nandyan guys. Sige, kanta lang po tayo ha. Hello, sound check. Ano nga natin to? Hello, sound check. Hey. Sound check. Hindi maganda. Hey. Hello, sound check. Yan. Parang mahina. Mahina ba yung... Ay, malakas yung mic ko. Hey, sound check. Hey, sound check. Hey, ayan. Hello. Hello, sound check. Hey. Ayan yung mga nandyan. Maraming salamat. Saan na? Ayan. Welcome. Hey, Glad. Ayan, maraming salamat ha for staying in my live stream. Ayan. Gusto nyo umakyat? Kanta kayo? Kantaan na lang tayo. My Kantaan. daughter was diagnosed with Ano na lang tayo? Anong tawag nito? medulloblastoma. Ayan. Okay ba yung music, mga kabiyag?
Tandaan tayo mga kabiyak. Just an ordinary song to special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, the diamonds are gold, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself doing all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to let out ear to this ordinary song. It's an ordinary song, special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have to looks to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may seem true, still I've been waiting here for you. If you have time, please let out ear to this ordinary song. It's an ordinary song, the special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Hinihikap ako. Ayan mga kabiyak. Thank you so much guys. Ayan o. What is it about the first warm breeze of the season? Ayan po. 3 million in the house. May tao dyan. I'm trying to find my girlfriend, and I don't know where she is. Saan na yung ano ko? Saan ba nilagay? Ay, pala eh. Ayan. Mga nandyan guys.
Ayan. Thank you so much, guys. Ayan o. Ang lakas ng pick up nito. 5 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan po tayo. Ayan. $5 million. Ayan. Thank you so much. Ala, bakit ganyan na? Hindi ko na. No, wala na ako, guys. Cancel na lang. Ayan. Ayan, Gemma. Ayan, may galab shoutout. Yuhu! Ayan, ayan po. May galab shoutout po sa lahat. My daily vlogs, thumbs up. Ayan, maraming salamat. Gemma, ayan, Gasida Official. Yuhu! Ayan, may galab shoutout po sa lahat. Ayan, pakitamsak naman po ang ating premiere mga kabiyag. Ayan. May daily, sino gustong umakyat dyan? Pwede. Gusto nyo umakyat? Gusto nyo bang umakyat? Ayan, maraming salamat ha sa iyong pagdalaw sa ating live stream. Try nga natin kung pwede to kasi matagal nang baba po tayo ng bahay, guys. Tamsak po tayo. Ayan o. So, gusto umakyat dyan? Pwede, pwede. Ayan po. Sino gusto umakyat? Akyat-akyat na, mga kabiyag. You are the one. Sino ano? Baba ng bahay, mga kabiyag. Tamsak tayo.
Hina signal ko. Mga nandyan guys, ayan. Dikit kalimbang na lang. Bravo Channel, mega love shoutout. Thank you ha for your support, Bravo Channel. Ayan po. Ayan. Ayan, mega love shoutout. Ayan. You got this. Ano yan? Gemma Casida, official. You got this. Paano ba yan? We are the backstage. $6 million. Ano yung you got this? Ayun. You got this pala yung ano. Yung ganyan. You got this. Face blow, smiling face. Yan pala yung mga ano, mga kabyang. 6 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Yung mga nandyan. Pwede po tayong kumanta ulit. Ano kantahin natin? Wait guys, mainit ha. Wait lang ha. Bakit di naka-turn on yung electric fan? Leah Balbua. Ayan, mega love shoutout. 7 million. Ayan, thank you so much. Ayan po. Anong kantahin natin? Ito, kantahin natin My business is to keep things moving and off. Kanta ulit tayo mga kabiyaga. Ayan, yung mga nandyan. Hello, sound. Sige, baba ng bakay mga kabiyag. Para sa inyong lahat. Morning if you wake up and the sun does not appear, I'll be if in the dark pillows I know love, hold my hand and have no fear, 'cause I will be when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be
A lifetime so made for wings. So I will be. I will be here. You can fly on my shoulder when the mirror tells us we're all done. I will hold you, and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. I will be. Antok ako, guys. Seasons are made for dreams. Our lifetimes are made for wings. 'Cause we'll be together. So I will be. Ayan na yan po. Ayan, maraming salamat dyan sa iyong palakpak. Thank you so much mga kabiyag. Ayan, Leia, thank you so much ha. Ayan, sige baba ng bahay, mag-watch po tayo. Mga video nyo, mag-watch po tayo mga kabiyag. Sige, baba ng bahay. Hey Glad, ayan, sige baba ng bahay. Mag-watch po tayo ng mga video nyo guys ha. Yung mga may premiere dyan, sige baba po tayo, patamsakan po natin. Yung mga may premiere, sige patamsakan po natin mga kabiyag. 6 million in the house, mega love shoutout. Sige, tikit-tikit lang po tayo. Ayan, bago natin Hey Glad, +1 ako sa'yo. Hey Glad ha. Ayan o. Ayan, pagkitamsak naman po yung aking premiere nasa taas po. Nasa taas. Ayan, full. I-watch ko yung mo, short video mo ha. Hey Glad, yung bisikleta na, yun, may, yung skeleton. Ayan, thank you so much. Ito rin kay Leia Balboa. Ayan, Leia Balboa, +1 din ako sa'yo ha. Ayan o. Bale, tingnan ko kung dikit na ako sa inyo to, yung isa. Ayan, Leia. Tapos i-watch ko yung Leia. Okay, nasa. Ayan, thumbs up. Okay. Sino yung Ayan. Glad Dan, sabi ni Leia. Ayan, thank you so much. Ayan, sige. Keep on, ibaba lang yung mga bahay-bahay guys ha, kasi nag-change account po ako. Bravo Channel, thank you so much Bravo Channel. Ayan, dahil sa iyong palipad, maraming salamat Bravo Channel. Saan na yan?
ito para sa'yo. Ayan, Leia, nandito rin ako. Yung isa, nandito na naman ako sa inyo. +1 again, Leia, ha? Oh, sarap yung mais, oh. Okay, maraming salamat, Bravo Channel, sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, oh. Ayan, lagay natin dyan. Ayan, thank you so much. Pwede tayong mag-request ulit. Ayan. Mag-request po tayo. Ito nito. Higlad. Punta ako kay Higlad. Higlad +1 again. Higlad. Ayan, +1. Panoorin ko tong ano mo, yung Yummy Yambao. Ayan. Sige, kanta ulit tayo guys ha. Tingnan natin yung... Try ko nga tong kantahin ha. Okay. Big name in Walang EVs, pupunta, ha? trucks and Walang vans, rentals, pupunta. 5 Right, ayan. Okay. Para sa ito, Bravo Channel. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuwang pangarap mo. Makuha mo pa kaya ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagdala natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung mabuti na ang buo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ng tanging pangako ng pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, thank you so much, Bravo Channel. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko
Kati. Ayan, sige, jagitan natin yan, thumbs up. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan po. Ayan, may jacket na. You can drop your house. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Dan Harang, ayan, Kati, thank you so much. Drop your house. Ayan po tayo, mga kabiyag. Ayan, thank you so much, ha. Okay, Kati, try kong i-go to channel itong ano mo. Ayan. Ang nakalipas. Ayan. Sige, magdigitan lang po tayo mga kabiyag. Yung mga nandyan. Sige, mag-change account na naman tayo mga kabiyag, ha. Yung mga nandyan, sige. Ano lang, ibaba lang ng mga bahay yung mga nandyan. Ayan, pagitamsak na lang po yung nakapin ang ating premier. Okay. Ayan po tayo mga kabiyag. Sige. Ayan, +1 na ko sa'yo, Kati, ha. Okay, +2. Ayan ba yung main channel mo? Yan ang dinikitan ko. Ayan. Ayan pala yung bahay mo. Hindi yan yung bahay mo. Ayan pala yung binaba ni Kati. Ayan. Okay, Kati. Ayan, +1 ako sa'yo, Kati, ha. Okay, +1. Ang aking isang channel ay aking isang phone. Ayan na. Sige, hindi na lang ako magbakas. Yung main ko na lang ibakas ko sa'yo, ha. Ayan, o. Ayan. Pin thumbs up. Ayan, thank you so much. +2 sa'yo, Kati, ha. +2. Yan guys, yung mga nandyan. Sige, dikit-dikit lang po tayo, ha. Welcome. Hey Glad, saka Leia, magbaba lang ng bahay dyan, ha. Kasi nag-change account na naman ako. Dalawa to. Baka di ko pa nadikit sa inyong to. Dalawa, naka-change account ako. Okay? Sige, kanta ulit tayo mga kabiyag. Sige. Ayan, si Leia. Go to channel kita, Leia. Ayan, o. +1 again, Leia. Ayan. Sige, i-view ko yung ano mo, yung aso mo dito. Yung spoiled dog. Ayan. Tapos yung isa si Heyglad. Ayan, dikitan po naman si Heyglad, guys. Bata pa yung bahay niya. Bata pa. Dikit na to, Heyglad. Yung isa mamaya, Heyglad. Ayan si Leia. Tamsak, si Leia. Okay, fine. Gonna change account to. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ang sarap mag-ano kasi, guys. Ang sarap mag-dot-dot. Ayan, Leo. +1 lang yan. Sige lang, guys. Sa kanto natin. Ayan. Ang laban. Ano kantahin natin, mga kabiyag? Wala yung ano ko. La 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 la.
Welcome. Oh, thank you Dan also to you Kati, sabi ni Leia. Ayan, maraming salamat guys. Sige maglablaban lang po tayo. Magdikit-dikit lang po tayo. Dikit-dikit po guys. Ayan. This is the 2023 Nissan Rogue. Ayan, asan na yung print? Ano natin? Yung playlist natin. Wala yung playlist. Ayan. Try natin ulit kantahin to guys. Maganda to. Pasensya na po, inuubo po tayo. Para sa inyong lahat! I'm only human. I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the way. I am to climb, Lord, for my sake. Teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Thank you, Kati. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan, maraming salamat mga kabiyak. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus should know if you're looking below, it was now than then. Pushing and shouting, ganun ba? That's clouded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan, ang sarap ng melody niya guys, di ba? Ang sarap, ang ganda ng melody. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time.
channel. Ayan sa iyong mga pakulay sa buhay. Ayan, maraming salamat. Asan na yung stop dyan? Ayan. Ayan po, dahil dyan again, ito para sa iyo. Ayan po, thank you so much again, Bravo Channel. Bravo Channel, sige mag-request ka ng kanta, huwag kang mahiya. Diba? Ito para sa'yo. Ayan, thank you so much sa iyong support dyan. Pwede kang mag-request ng kanta. Sige, pasensya na po guys ha. Ayan, yung boses natin. Inaano ko lang yung mixer ko kung talagang maganda. Ayan. Yaman si Bravo Channel. Ayan, mayaman yan eh. Bravo Channel, yayamanin. Di ba? Diba? Ayan po. Ayan. Dikit-dikitan. Baka may kasunod pa yan pag nag-request ng kanta, Leia. Try nga natin magkanta ulit ng iba. Alisin natin yan. Ayan. Thank you so much, Cathy. Sige. Ito, try natin to mga kabiyang. At University Waiting for your love. Ganun. Ito muna, nakasalang na to. Siguro, baka gusto mo rin to. Next na yung Waiting for your love. Ito para sa'yo. Baby, you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you living with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I need to think that someone could have hurt someone like you, and if it was, then I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the corner on the moment I'm walking, saw your lonely face across the road. Ganun ba? No, I won't forget it, and the way it might happen. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved more than me, and at times like this I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket,
Where's your love? One me one. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my bag. Where's your love? One me apart. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my bag. Where's your love? One me apart. Ayan po. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you so much. Ayan. Salamat sa iyong applause dyan, Kati. Ayan, thank you so much. Another request, waiting for your love. Sige, kantayin natin yan. Kaninong kanta niyan? Ito na yung request mo, Bravo Challenge. Hello, sir. How can I explain sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you come back to me, but the tears keep falling down my face when you're not around. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. But now you're gone away. All I do is wait for you
much, Bravo Channel. Yes, I'm waiting for your love. Ayan po. Thank you so much dyan. Ayan, maraming salamat again. Letlis, ayan, may galap shoutout, Sisi, ayan. Yes, I'm waiting for your love. Ayan, may galap shoutout po sa lahat. Andyan po si Sisi, ay Letlis. Ayan, maraming salamat. Dahil dyan, Bravo Channel, ito para sa iyo. Ayan, maraming salamat, Bravo Channel, sa support mo sa ating channel. Ayan. Ito para sa iyo. Ayan na naman si Letlis, oh. Naglalagay na naman ng Biag TH. Kulang pa yan, Sisi, kasi kulang yung member natin. Kulang pa ng 2 member para mailagay ko yung 2 emoji ko. Ayan, thank you so much, Bravo Channel. Ayan. Si Leia. Ayan, dikitan po si Bravo Channel. Ayan. May ano ka, Sisi, may kulang pa ako ng ano, 'di ba hindi ka makagawa ng ano ng anong tawag nito? Hindi ka makagawa ng emoji para sa mga ano ganyan pag kulang yung member mo. Yung member ko kulang. Yan. Tapos tingnan natin yung ano mo. To channel yan. Naka-member pa yan, Sisi. Ayan na, tamsak sis yung ano mo. Sige, maraming salamat. Ayan. Ano pa pwede natin kantahin dyan? Ito, ang daming mga kanta dito. Request lang dyan, mga kabiyag. Ayan. Sino yung pwede nating ano yan? Dragon Gaming, new video. Ayan, sige. Hey, biyag. Ayan. Thank you so much. Ayan, nakapasok na ako sa iyo, Dan Arang. Ayan, maraming salamat. Ayan, sige, dikitan po natin si Dragon Gaming at Letlis TV. Ayan, sige. Dragon Gaming, I will go to your house, yeah. Dragon Gaming, I give you 1 banana, okay? Ayan. Kita tayo ng kanta. Ito nga, try ko nga to. Sige, salamat. Ayan po si Alisimon. Ayan, thank you so much, Letlis. Ayan, maraming salamat, Sisi. Ayan po. Maraming salamat. Ayan, pakitamsak naman po ang ating premiere, guys. Ayan, sige, kanta ulit tayo, ha. Sige, kinig lang kayo dyan at magdikit. At ako yung try ko nga to. Many times I wish you were here to the velvet shadows of my dreams. Many times
quietly. I'm waiting for the memory born of our first kiss. Patiently, I'm waiting for the moment you will take me to the world that I never seen at the world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it could lead the way to your heart, to the mirrors of silence. You love me. Ayan po. Ay, nakanta ko na rin yan. Just tell me you love me. Ayan. Maganda ba yung outcome, Sisi? Maganda ba? Kasi pag ilapit ko to sobrang malakas. Kaya ang layo ko. Pag kumakanta ka talagang nakaganyan-ganyan. Di ba? Ayan. Ang ano ko lang kasi, kulang pa yung ano ko. Wow, nice na ang sounds. Ganun ba? Thank you. Ayan. Ano, ang hirap ng ano, i-test kasi kailangan mong kumanta dito. Tapos, mag-back read ka dito, ay mag-back ka para pakinggan mo. Doon lang ako nag-adjust. Kaya, yan. Yes, maganda, much galing na. Mas lalong gumanda. Ay, salamat naman. Kahit di maganda, no? Pinaganda yung boses dahil dyan, di ba? Correct. Yan, talagang ano, kung gusto mo, talagang anuhin mo. Pinapangarap ko to eh. Kulang pa ako ng chord, hinihintay ko yung chord na direct dito, going to my laptop. Kasi itong sound, itong ano ko, kinikonect ko pa sa sound card going to laptop. Kaya ang dami kong ano, ang daming nakakonect. Uy, maganda kaya boses mo noon pa. Di naman. Ikaw naman. Ayan, Dragon Gaming, dan one connect ako sa'yo. Ayan. Sayang hindi, dapat na umakyat si Bro BML, meron ng nakakaano na ako. Do it tayo ulit, host sa Ismiol, na-miss ka. Sige, try ko lang magpasok doon. Busy kasi ito lang yung time ko na dito sa computer pag after my work sa full time. Then I'll go to my part time. Ayan. I-train ko. Ayan. May QC ka na. May UC ka na, di ba, BI? Inalis ko na. Nag-unsubscribe ako, sis. Yung yung QC, yung UC. Nag-unsubscribe ako doon kasi di naman ako palaging nag-ano. Ang inaano ko, itong StreamYard. Gusto kong pero gusto kong kasi itong ginagamit kong StreamYard, yung kaibigan ko kasi nahihiya na ako. Gusto ko nung mag-purchase ng doon sa StreamYard para masulo ko yung ko. Ito kasi nakikigamit ako. Ayan, nakikigamit ako dito. Nakakahiya naman yan. Ayan, siyang nagbabayad. Kaya yon.
Ano pa? Try nga natin to. Yung player ko nasa computer pa, yung player ko. Connected sa computer to sound, mixer to sound card to laptop. Ayan. Kanta na. Haha. Sige, ito try natin to. Ito ba yung request? Black Warrior Elias, siya may kalab shoutout. Ayan. Thank you so much. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes my mornings and tell me out into day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the mad sense that I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's so true, ang taas! Palitan natin to guys, ang taas. Ang taas! Pambabae? Ayaw ko na. Ito na lang. Ayan. Ito na lang yan. Ito na lang. Guys, sige, baba ng bahay. Black Warrior Elias, thank you so much ha. Ayan. Manood na lang ako ng mga short video nyo. Ayan, para sa inyong lahat guys. Tagalog tayo. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag, na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo,
naman, kayang-kaya mo ang kantang yan. Ayan, thank you so much, Bravo Channel. Ayan. Maraming salamat. Sige, request pa hanggat may oras pa, mga kabiyag. Ayan. Thank you so much, Bravo Channel, sa support. Let least +1 sa'yo, Sisi. Ayan, +1 sa'yo. Ayan. Nakawatch na ako ng 1 minute. Okay. Views na yan. Ayan, Bravo Channel. I-try natin. Go to channel. Ayan. Nakadikit na to sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, mga kabiyag. Ayan, Leia. Try ko to, Leia. Leia Balboa. Ayan, +1 again, Leia. Ayan. Panoorin ko to. Panoorin ko to, ha? Sige lang po. Ayan, 5 million in the house. Ayan po, mga kabiyag. Since account natin yung isa. Ayan, try natin kay ano to. Ayan, tamsak again si Sleds. Biag TH. Biag TH. Thank you. Ayan, panoorin natin yan, Sisi. Let's. Bravo Channel, dan sa'yo, sabi ni Letis. Ayan, thank you so much. Sige, mag-change account na ulit ako, ha? Tingnan natin kung may nadikit na ako sa'yo. Magbabalang po tayo ng bahay. Yung mga main, kahit wala kayong i-try natin i-go to channel na lang yung mga guys, ha? Habang nagpapahinga, kanta ulit po tayo. Thumbs up ulit, sis. $5 million mega love shoutout. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan. Try nga ulit natin to. All free clear. Dr. Z, we love your skin. Ayan. Another song, guys. Another song. 4 million. Skip natin. Ayan. Para sa inyong lahat, mga kabiyag. Sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma dahil sa akala ko
Kaya nga'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitis ilim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang namin nakahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang aking nakahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, thank you so much mga kabya. Ayan. Ang sarap kumanta ng mga kabiyag. Ayan po, 6 million mega love shoutout. Ayan. Ayan yung mga nandyan guys. Sige, baba lang po tayo ng bahay. Nag-change account ako. Ayan na. Ayan, 6 million. Ito pa. Try natin kantayin ito. Ito yung mga ano guys. Ayan na yan. Skip, skip. At least nakakanta na ako. Sa Tagalog mga tayo. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin?
makikita ang aking damdamin. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Ayan po, maraming salamat. Ayan, thank you so much mga kabya. Ayan. Ayan. Sige po, yung mga nandyan, sige. Wait lang mga kabiyag. Nakakaano, na naiihi ako. Okay, I spy with my little eye something beginning with an E. Second word begins with a V. Wait lang guys ha.
Ayan. May pinakinggan lang ako guys, baka sobrang sobrang malakas yung natin. Hello, sound check. Hey, sound check. Yan. Okay na yan. Okay. Yan. Thank you sis, biyag-biyag. Ayan. Punta tayo kay Freddy Aguilar. Malapit na po tayo mag-yan. Sige, baba lang po tayo ng bahay mga kabiyag dyan. Ayan. Thank you so much. Alam mo kasi sis, yung yung live stream mo, anong malakas, sos, tama lang. Hindi inaano ko lang. Ito yung, pinakinggan ko rin yung nag-mute ako, pinakinggan ko yung kanta ko kanina kung talagang okay. Natsambahan ko yung timpla, gogo. Ito, try natin to. Hindi maganda yung pagka-record niyan. Palitan natin. Hindi maganda. Try nga natin yung Fred Aguilar na reggae. Gabing mapanglaway Inanan sa witi Nalulungkot kong damdamin Naaalim na rin Panaginip ko'y laging ikaw Sinta Kahit na dilat yaring mata Kahit na malalim na itong gabi Malamig
ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para ni kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, tingis nakakaraos din. Kumusta ka, aking mahal? Ayun, thank you so much mga kabyan. Ayan po, pwede nating ano yan. Alam mo yung mga reggae song, sislets, walang mga copyright. Pwedeng i-cover song mo. Yun ang naano ko eh. Napansin ko sa mga cover song. Ayan, thank you so much guys. Ayan, sa iyong support. Ang daming reggae dito. Mag-ano nga ako next time yung mga reggae. Ayan. Ito yung Waray song. Sinong gustong yung Waray song? Thank you, Bravo Channel! Mag-last two songs po tayo ha. Kasi may trabaho po tayo mga kabyan. Sayawan na! Kaubay mo sumbaya, kayo ba'y sa ilawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagat, pitik sa'y mga siking, labyog sa'y mga kamot, labi na kung tiyatyanto ka, ita'y mingigagat. Kaubay mo sumayaw, kayo ba'y sa'y lawas, labi ko na talibong, may pakido-kido kapagat, pitik sa'y mga siking, labyog sa'y mga kamot, labi na kung tiyatyanto ka, ita'y mingigagat. Mayaon palingilingi, mayaon pa uroy-uroy, ganyaon paliad-liad, ngan patuwa-tuwa. Alapi ka ibiray tiyatchay, kay bangin sa buwas wara na gulin nini, salin-saling abuli bagulim siki, bisa
bisan pa maibas imbulong sinsini. Ala pikay biray chanchay, ekemot imbubot nga tudan-tuday. Kay pasigaranan padis mo pirmi, sumayaw si Verde. Ayun, sayawan na! Sige, cha-cha pa more! Ikaw ba'y mo sumaya? Kayo ba'y sa lawas? Labi ko na talibo, may pakido-kido kapagat, pitik sa'y mga sikit, labyag sa'y mga kamot, labi na kung tsan-tsan tuka, itay mingi kagat. Kaubay mo sumayaw, kayo ba'y sa'y lawas? Labi ko na talibo, may pakido-kido kapagat, pitik sa'y mga sikit, labyag sa'y mga kamot, labi na kung tsan-tsan tuka, itay mingi kagat. Mayaon palingilingi, mayaon pa uroy-uroy, nganyaon paliat-liya, ngan patuwa-tuwa. Alapi kay biray chanchay, kay bangin sa buwas wara na bulin nini, salin-saling aburi bagulin siki, bisan pa maibas imbulong sinsini. Alapi kay biray chanchay, ekamot imbubot nga tuda-tuday, kay basigaranan padis mo pirmi, sumayaw si Verde. Ayun. It can be a memory. Ay, diba? Yahoo! Nakantahin pikahibirahi, mga waray-waray. Waray upay. Ano yung waray upay? Sislets. Waray upay. Wow. Galing naman halatsa biray. Oy sis, may cover song na ako niyan, matagal na. Na-cover song ko na yan sis, pikahibirahi. Yan, thank you so much sisi. O ganun ba salita namin yan? Waray-waray upay. Ano ba yung waray upay? Maraot. Maraot. Ano yung isa? I-try mo nga kantahin yan, sis, ano mo, cover song mo. Ala, guys, hindi na ako magtatagal ha, mag-i-insomnia na po tayo. Kasi, mayroon po tayong trabaho. Ayan, mag-play na po tayo ng insomnia mga kabiyag. Ayan, thank you so much guys. Talaga, silipin ko nga. Oo, pikahibirahi. Meron na, sis. Tingnan mo nga kung kaya ko yon. Maraming ang viewers yun. May mga viewers. Oy, ganun ba? Ay, oo nga. Oo, napanood ko na. Ano mga kabiyag? Okay, maraming salamat sa mga nandyan, mga kabiyag. Ayan, thank you so much sa iyong pakulay sa buhay, Bravo Channel. Thank you so much for your support. Letlis TV channel, Letlis TV, thank you Sisi. Ayan, si Leia, sino pa? Sino ba yung kanina yung nandyan? Ala, bahala na kayo ng mga nandyan. Maraming salamat. Lahat. Awan labas na. Tigit-tigit, maraming salamat.
your streaming everyone. services? God bless everyone. Keep safe. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto po natin. Thank you so much everyone sa iyong support. Bye guys. See you in my next live stream. Bye.